Mayroon pa yung ano, nagpapasok. Alam din yung kulo. Kung di ka nasisigaw, lalapit lang sila. Dito nga tayo, dalawa. Dalawa agad. Ngayon, utang inang yan. Naaso ka nakasisigaw. Wala pa namili. Lalapit. Alam mo naman pag lunis eh. May lunis na mabili. Diba pare? Kalunin pa, dapat di ko titinda. Pwede, taga-ano lang, 20 kilos lang. Ay, Mark! Sabihin ko na sa akin. 5 kilo lang. Ano? Bigyan ko lang sana sa'yo, ano? Tawag dito. Sana all. Sana all hataw. Kwenta lang, ma'am. Kasi ba naman, paano ba naman kasi yung tumpok nasa harapan? Kala ko naman nakita mo na. Alin ba? Yung tumpok. Hindi, kanina pa yan. Oo. Inano ko lang, naglagay lang akong thumbnail sa. Pero, nasa sa'yo yung harap yung tumpok. Siyempre ako ibibinta eh. Sabihin ko sana sa'yo, ano? Sana all hataw. Pero may tira ka pa pala. Ataw mata. Ako doon lahat mamaya. Ano, di ka tumubo? Oo, sas may mata, pito. Pag yan nangyari, yan hindi nang, pag yan nangyari dito. Oh, nako, mata mo, pito. Ulo. Ano hindi nawawala ng nirita? Ay, shoutout sa one viewers. Wala nang titinda ng Mas? Wala pa. Wala pa yung nagmamas dyan si ano, tropa mo? Yung nagmamas, wala pa daw. Ano ba hindi? Sabi sa ulan yun eh. Kala mo tumadami na. Na-push technique yun eh. Pag daw na ano daw yung tinda niya, yung nababasa na ulo. Push it. Hindi mo kayo alagayan. Kailangan yan. Para pag naglagay tayo ng milyones dyan. Kailangan yan. Pag naglagay ng milyones. Sino? Sino? Oo, matagal na ako din nakakawin. 2017 pa, mula na ilibing si mama. Ito nakawin. Nagaya nga yun sila paring na ano nun. Last year, sabi sa amin, ano pare, tara na, uwi, sabayin na tayo. Uwi tayo probinsya. Eh, shoutout sa one viewers. Mega love shoutout sa iyo. Sino ka? Who's this guy? Guys, shoutout sa 2 viewers. Mega love shoutout. Para pag binibigyan ko, pag binibigay ka, Tol, bigyan mo sa 30. Ilang sigarilyo ha? Uy, pirasi. Uy, rescue.
Kasi minsan naulan. Nagbabasa. Hindi naman malakas Hindi naman malakas kanina ulan. Papayos doon yung namin to ah. Papayos. Kasi nakausap sila sa ano sa yung asawa niya. Hindi daw sisirado muna. Kasi tagad na nilagay ko dito. Wala ako doon. Shoutout sa 2 viewers. Uy, peras. 50 lang. Perlas, sabi pa ni Marcos. Perlas. Ang mahal. Sada laki ko. Tumpok ng dalang. Shoutout sa 3 viewers. Walang customer, Lunes kasi. Bago tayo buwa. Bro, hindi intindi. Kaya nga bibili eh. No, kita ka oh. Kita ka, sabihin nun, nagtaray na naman ah. Nasa ba si Clyde? Ang daming buto doon. Natulog ka ng tulog. Ayun ang buto oh. Yan ang paa oh. Ayun oh. Dami oh. Tamad dyan maghanap ng pagkain sa Galisi. Kaya yan. Tulog ka ng tulog eh. Kasi tama na yung kakabunod na po. Grande. Uy, peras, 50 lang. Kimchu. Pabunod ka ng pabunod eh. Bukas makalawa, lo, siya ka na. Ayun na lang. Wala, ayun na kinali. Mayroon pa isa doon. Buti lang. 3 piraso, 4 piraso, 5 piraso. Ako doon sa sa'yo na lahat. Kalahas na lang ito mo doon. O ano nga naman. Hindi, meron. Ito yung dolo ko pa. Yung mga kanina topuan. O sige lang. Kay Junior. Pwede. Kailan pa rin. Yan naman ang ayaw ko sa'yo eh. Hindi ko lang binigay na away ako. Ay, ati Piyay, tatakit ako sa'yo. Hindi ka dali. Wag ka maniniwala dyan. Makakalmot pa kita eh. Hindi ko naman makakasama. Kinuha ni Jai, hiniram niya. Balik mo yung karton ni Nana, yung hiniram mo doon. Tapos yung bago natin, bigay mo na sa kanya, yun o. Ay, bigay mo na, bigay mo kay Nana. Tulog yan.
Ano ba to? Santo? Lanzote? Bukit lang ang sige. Nakakakilig. Pag nagsinigang ka, ito gamitin mo. Wag ganito. Pero mo sige, asin ako. Sakto lang. Sakto lang yan, may asin ka naman dyan eh. Wala na yan lang sa Sausaw mo sa asin. Hindi mo pansila pa. Di ba pag ganito po, matamis lang, matamis? Bakit ako lalo mapangit mo ako? Simple, mapakla pa. Pag ganito na to ulit, kakainin ko na lang. Ano? Yung fitness. Hindi na tayo kasi doon para kami sinangat tayo. Ano yung sino? Sino? Ikaw ba tayo? Kamat hanggang mamaya o si ano? Tama no, mahali ka na nga nagising. Hindi mo magbabantan. Sarap matulog eh. Sarap matulog. Sarap tayo matulog. Ba't no? Wala ka lang iisipin, no? Wala lang hulugan, tuloy-tuloy Wala lang talaga. hulugan eh, no? Maya na labas. Nagsuni sa ataw ngayon. Handa na lang din. Meron pala may bagyo na ikasap ko mo. Bagyo na naman. Ano, lalakad. Sino maglalakad? Tumakbo ka. Parang maglakad eh. Wala kami sabi doon. Wala. Yung pakialaman. Nagpupunto nga eh. Oo, ayun na. 120. Hey. Pwede pa siguro ilagay sa magandang sabi. Lagi ko
Pwede? Ano? Uy! Gagawin lang yan. Ano? Gagawin mo lang yung magpapakakain yan eh. Ano? Gagawin mo lang yan eh. Gagawin naman kasi yan eh. Diba, Ye? Ano, pag inanto ka, diyan ka matulog. Kaya pala, pagkapalong-palo ka, tahimik ka. Ano? Ako, ayun, ayun lang, oo. Ano? Nakakagat pagpalong-palo ka, tahimik ka, di ba? Oo. Ano? Binabasag ko na naman, pare. Kapit ka natin. Okay, magkano ba yun? Kwenta. Nice, baby! Napakalakas mo talagang tumunog. Di ba, lahat tama, no? Win na. Ang babalik ko si Laiwang dito. Branded cam. Mamaya na yan, mamaya na yan.